11. So it's an hour after namin umalis ng Apari. So we left like 6:30 and we're expected to like arrive sa Calayan ng 12 maybe, just in time sa lunch. Time check, it's 11:44 at kararating na namin ng Calayan. Okay, naghahanda na po kayong bumaba ng barko. Kaya, grabe sa pag-vlog din ng Calayan. Ayan, so, ang dami po namin gamit actually. Pinapauna mo namin silang bumaba bago kami para masulit naman namin yung barko na binayaran namin ng 600 pesos. Okay, so, pababa na kami. So nice. First time ko sa Calayan. So ito na, pababa na kami. So ito siya. Dumadaan kami ngayon sa makitid na wood. Ayan, ito na kami. Nasa Pampang na kami after 5 hours. So, andun na po si Jake. Actually, siya po yung mag-a-assist sa amin. So, ito po yung famous daw na Kuliglig ride from from the port going to our place. So, mag-isay po kami sa TPS homestay. Nakasakay na talaga sila. Grabe ka naman. Alright, nakasakay po kami ng Kuliglig ngayon. Papunta na po kami ng, saan ba ito papunta? TPS homestay. So, kailangan ma-experience din tong Kuliglig na to para legit yung saddle nito. At ginagawa mo ba? May stroke ka ba? May stroke ka ba? At ayan po si Kuya, magaling mag-drive ng Kuliglig. Kuya, may pahalo-halo daw ba daw dito? Ay, meron daw. Ay, dito na tayo. Oo. Hi! Okay. Kuya, salamat po. So, kararating po namin ngayon ng Kita Test sa TPS Homestay. So, lalagyan lang namin yung mga gamit. And then finally, 1:30, magkakaroon po kami ng eksena na na lalabas po kami para mag-tour. Hi, doggy! Ayan, dito po kami mag-i-stay today, ay tonight, until Sunday evening. Kasi babalik po kami ng Manila ng Monday. Actually, ang simple ng Calayan, as in, sobrang saya ng experience. Perfect po talaga. Dito po mag-i-stay. Okay, so today, pupunta kami ngayon ng mga falls. Hindi ko alam yung mga pangalan pero sabi nila daw, parang medyo may small trekking. Okay. Ay, gagaling ng mga bata. Hindi mo na yan. 20. Okay, andito na po kami ngayon. Sir, maghulog daw ng piso. Guys, maghulog ng piso! Baka unahan ko sila. Joke lang.
Okay! Welcome back! Pakyat kami ngayon sa Kanawan Falls. So, I'm getting it right. It's again another experience. Okay, let's... Yeah, sure. Let's continue the trek. I hope sa mga nanonood, you need to experience Calayan for you to make sure na you get the best experience sa lahat ng travel experience. At take note, sinama ko talaga yung mama ko. Ano namin? Ay, narinig ko na yung tubig! Oh my God! It's so exciting. There you go. It's exciting and dangerous. At kasama ko ngayon si Miss Mike sa aming pagtutrek. Ito yung mahirap talaga, yung maglalakad ka ng mahaba-haba for you to experience something na di mo pa na-experience. Pero syempre kailangan mo experience ng tubig. Kasi pagod ka na din naman, kailangan mo magpalamig. So, papakita ko na lang sa inyo pagdating namin. Okay, so we finally reached this Kanawan Falls. It's better than it looks. Such a nice experience. So, you can feel the current. Masyado siyang mahangin because of yung bagsak ng tubig. So, if you ever come to visit Calayan, be sure you visit this Kanawan Falls as well with the Lusok Cave. Alright, so that is the famous Kanawan Falls here in Calayan. Ang lamig po ng tubig actually. Ang sarap ng tubig. Actually a natural fresh water. Okay, so papunta po kami ng Bataraw Falls. Ay, Vice, di ba nag-ano ka? Di ba nag-kickboxing ka? Dati. Si John din, di ba? Ay! Ito talagang mga kickboxers eh. Maglaban niya kayo? Charet. Yeah, I just wanted to try new sport. New Didn't really sport. know exactly what to do with my life. How about you, Miss England? What can you say about that? It's awesome. Whatever. Yan, Bataraw Falls na. Actually, yung pinuntahan namin na una, it's London Bridge. the opposite way nung actually papuntang London, charot. Hindi, opposite way niya. So, guys, I highly suggest na puntahan niyo yung Kanawan at Bataraw kasi magka-opposite lang sila. It's worth the adventure. Guys, dito. Okay, so papunta na po kami na actually dito na kami sa Bataraw. As I mentioned, opposite way lang siya nung Kanawan Falls. Aray po. So, ito na yung falls. Hello! Day 2 of our Calayan tour. And marami kayong pupuntahan today. Actually, magpo-falls pa kami. And then, pupunta po kami ng Sibang Cove, which is yun talaga yung main attraction ng Calayan. Okay, palis na po kami. Saan po tayo una, kuya? Sa Malangsi Falls, yeah? Oh, Malangsi Falls. Coming right up! Charet!
still here at Calayan. And today we are here at Sibanco and we are here to experience the paradise of Calayan. So what are you waiting for? If you want to travel the Philippines, come here at Calayan and experience this destination. Okay, lunchtime. So, we already have the treat. Alright, so kumakain na sila. We have that. Alright, papunta po kami ng Gudungan Hills. Ito po yung parang lighthouse dito sa Santa Ana. Parang lighthouse. Lighthouse talaga siya na sikat na puntahan for adventure. Alright, so this is the adventure of climbing. Ganito rin. Dito ka, ma'am. Sa kabila. Okay lang. Okay, nakita nyo yun. Where I'm now is actually the Nagudungan Hills. So it's such a fascinating place. Alrighty! Dito na naman po tayo. Ibang anggulo, Mars. Ibang anggulo. May gagawin akong ano ngayon. Nakakatakot. Aakyatin ko actually siya. So this is the place where you can truly find happiness and calmness. Your tuhod is making tiklop of yourself. And I hope this is not part of my vlog. Charot! Mars, natatakot na ako! Okay, so guys, I can't do it. I suggest don't climb up kung meron kang fear of heights. Tingnan nyo yung itsura namin. Naghanap kami ng mabababaan only to find out dito lang pala kung saan kami nang galing at umakyat, dapat doon na lang pala kami bumaba. Lesson learned, kailangan lagi kayong makinig sa guide. Kids, do not try this at home. Your road, you act like a kid. Okay, so pauwi na kami, pabalik na kami ng poblasyon Calayan, where that's the center of attraction. Mars, how would you rate Calayan? It's 9 out of 10. It's 9 out of 10, yeah. The same. I don't give perfect score. And that is Dave, na first timer din sa Calayan. Di ba, Dave? First timer ka din sa Calayan. I-rate mo ngayon ang Calayan, Santa Ana. 1 to 10. 10. Okay. 10. Bakit? Explain mo yan. Explain mo. Dahil happy daw. Because we don't give perfect scores. Maybe I could be with you if you buy me a time. Okay, guys. Kumakain kami ngayon for dinner. At you know what? What I have is lobster. Inaano ko sa kanila yung pagkain ng lobster. Ayan na po ang bonfire. Okay, last day na po namin dito sa Calayan. Pwede ba akong Pauwi makilagay? na po kami ngayon mga gamit. At ito po ang May room pa ba dyan? honey ni Tita. Sa heart niya. Pure honey from Camiguin Island. And the famous TPS Mayroon pa ba? TPS wine. It's a wild berry wine. And it's got honey in it. And yan po si Tita Tess. Just in case napunta po kayo dito. Dito po kayo pumunta for better experience. Alright, so
So, naglalag pa ako ngayon kasi meron, nagko-coffee pa ako. So, Again, TPS Wine. As we have heard kanina, parang maglalampitaw talaga yung pabalik ng mainland. I think it will take us 4 to 5 hours. Alright, so sakay po kami ngayon ng Lampitaw going to Claveria kasi wala na po kami masasakyan na iba na papuntang Apari. So today, ito tayo namin maglampitaw and mag-dock ng Claveria. Dito po kami sa Claveria at meron pa kami pa speedboat. Ayan, so pababa na po kami. Ayan. Parating na ang mga lakwatsera. So, today, diretso kami to Gagarao just to make sure na yung mga first timers makakatikim ng famous na pansit. Yung famous na pansit which is Pansit Patil Patong. Sino yung second time dito? So, third time na yung Ate Vange, di ba? Sino yung first time? Ay. Wag ka nga. First time. At meron po kaming bagong recruit sa aming travel adventure.